Andito kami pala ngayon sa, anong tawag dito? Flowboard. Ha? Flowboard. Lingwahe. Flowboard. Flowboard. Sentosa pala, Dan. Kain tayo, kain. Magsalita ka naman to. Hi, what's up? I'm Tito. You can watch me later on. To, bakit nga pala tayo nandito to? Mag-conduct tayo ng training sa mga hindi marunong ng surfing. Kaya nandito tayo ngayon. Inibitahan tayo ng mga nakatataas. Andun yung tuturuan natin sa kabila. Pag-i-focus nga. Yan mga yan. Yan, mga di marunong yan. Yan, hindi marunong. Anong lugar ba to? Anong lugar ba to? Nandito tayo sa Sentosa. Anong pangalan nito? Anong pangalan ng lugar? Ano ba nga talaga itong pangalan? Ano to? Kahit ako ligaw ko, hindi ako alam. Dupliligid. Ay, itong pinakamalupit nating senior. Men, ano ba masasabi mo, men? Masasabi ko masarap ito. Ano ba yung kinakain nito? Ito pala yung kinakain yan. Ayan, no, muntag na. Paging, Yan, malapit na. Yan, in a few minutes. Kami naman. Ito na yung mga pogi ng Smith. akot muna tayo ng tubig doon. Uy, pinatayan kami ng tubig. Ganyan yata yung first training eh. Akot muna tayo ng tubig para may tubig tayo. Sa kabila kami, kabila.
Natapos na yung buwan namin. Yay! Ngayon naman, inuman kami. Ano mo sabi mo to? Smile! Natuto din sila nung tinuruan. Pero more practice. Pag inaraw-araw namin yan, kahit mag-tumbling pa kami dyan. If you don't... Yeah, tapos na. So ngayon, susunod na activity, inuman na naman. Inuman na. Ako si Monday. Kung tawagin sa babae ay... Tama, puro kalokohan lang yan. Kailangan relax. Gaanan mo yung katawan mo. Ganun ba? Oh. Tingin ko lang, maligaya kami lahat dahil naranasan namin na hindi maranasan noon. And everybody is healthy, happy, always in a many jokes.